Start ka sa tubig bagus na kayo labadyo anay. Ayan number. Wait. Siya kuha na kay pang limpyo. Dari baga. Bag. Number ano yung may skuma? 3. May spatula ang 3. Number 3. Spatula. Gagawa siya, galupok-lupok. Nagagawa ang skuma. Kumusta naman ang pagka-car washing? Madali lang, di ba? Pero parang ano ka, hinahabol ng euro. Kasi per minute yata is like 1 euro. Pero mas tipid pa rin pag self-service. And like sa 10 euro pag magpa-car wash ka ng normal. So it's better. Ano ka na lang, self-service. Ayan, nagmamadali na naman siya. Pero buhay sa Italia.
na euros. Mga magkano? 3 euro only for a self-service cleaning ng car. So, mas tipid talaga. Unlike sa regular price ng pag magpa-car wash ka, it's like 10 euro. So, it's better talaga. Dito, sa na-discover ni Hattie na place na malapit sa amin. So, where are we going? Transfer kita? Ay, dinedma ako. Shoot, bagong car wash yung car mo, ah. Okay, so magpapadry si Mazda. Bye! Iniwanan na ako. Hoy, wait for me! So, ayan, wala na kaming pwestuhan. Dito na lang kami sa tabi-tabi. Dry na lang siya namin, si Mazda. Ayan, mas maganda ka na ngayon. Ayan. Ayusin mo. Mamaya may bawas yung sahod mo sa akin. Ayan. Pintab na. Ano natin? Wow. Almost done. Hi guys, ayan, linis pag may time. Diyan kami tapos sa paglinis. Nililisan ko kanina. Sinilinisan ko kanina, inulit niya. Ang sprayan ko mo. Alam yung spray niya. Ay, listo. Ganda mo? Init na. Sarado mo ito naman. May yung door ata dyan mo inano? Ha? Ano spray na para madulaan ko ito? Oo. Bumuli ko ito. Saan na part? Spray na. Ito po eh. Wait. Upgrade ka na, pre. Upgrade ka na sa aso. Upgrade ka na. Upgrade ka na, upgrade. Si senyora naglilinis ay sinasahuran ng sa 50 per ore. Per ore 50, sure. Simple. Ay, simple lang pala. Isang pang pambili ng anak. Okay, ayun pa oh. This one, tapo na. Iwan ko sa inyo, bakit kailangan yan. Ay, ang mat pala sa likod, di pala bulagay. Kunin ko siya. Kunin nyo. Bilis-bilisan na lang kasi tagal na eh. Baliktad sa akin isa.